see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good afternoon guys, ayan si Mother. Nakapaglaban na yan ang aking mga yung labahan namin na dala at mga sinot dito sa Manila, and nagtutupi na siya. Meron ko i-unbox sa inyo. Unbox. Ito ay kararating na kanina. Pero in-order ko to, nasa Bicol pa ako. Another pants. And meron na naman mga in-order na pants kasi nga nagaganda ako ng mga pants dito guys. My God, hindi ako nahirapan magpili. Ito ulit sa Ashley Studio. Sana kasya. Ay! Mother! Ayan. Magayon ang tela, magaan. Ayan, nasa 1,300 something siya. Ayan, tapos may paganito. Oh. Try ko nga. Oh, yeah, parang, ang tawag dito? Imbudo daw, sabi ni Mama. Nakano naman ako guys, ano dyan? Na boxer shorts, yung cycling. Size 27 to. Ay! Gayo! Ay, kita. Size 27. Ano, gapos ito ulit. Saro-saro lang. Ay! Kayang-kaya. Oh, 27 ako guys. Ganda. Tapos ayun yung likod. Ay, wow, balik. May style yung eto. Yung parang may tas-tas yung bulsa. Maba kasi nainggit si Mother. Bibili siya. Sabi ko, bilhin mo rin yung mga yung tig 300. Ito kasi 1,300 something to eh. Pero sobrang ganda. Pero yung isa din na sinot ko, nung nanood kayo ng Showtime, maganda rin siya. Nasa 3 blouse din. Dapat sa mga fit. Pag diet pa akong bongga para makapag fit tayo. Kasi ayun, may pouch pa ako dito. Oh. Wala tayong girdle. Oh, may pouch yan eh. Oh. Nailing mo itong pinasuot ko sa yung pink na bugos. Oo. Ang ganda! I love it! Ay, di. Kita nyo ba, guys? Ay, nakita. Gayonon! Super love! Nasaan yung salamin? Wait lang, guys. Mag-ayos din ako kasi may bibilin ako sa mag-SM ako. Hindi raw sasama si Mother. We'll see. Okay. Pogi, good morning. Good morning! Good morning, everyone. Good morning, guys. The next day na to. Kagabi, hindi ko na natapos yung vlog. Nag-grocery lang naman kami. Bumili ako ng Tide. Alis tayo. Dito kami sa Carnipogi. Kasi punta tayo ng Batangas. Magpipico de Loro tayo. One night lang naman. Para makapag-swimming tong batang to. Yeah, tomorrow to back to Manila from Pico de Loro. Kasi never siya nakapag-swimming, so kahit isang araw lang naman makapag-swimming siya. Hey! Traffic as always. How are you, Holly? Bakit mo kasi iya? Nagayon? Bakit nga ni pigiling ninda so reels kang kapatid ko nagsuot siya ng wig. Oo! Sabi ng asawa ko, parang hindi kakayanin nagluta tayo ng hayop na yun. Huli pala ng Puerto Azul. Ayun o, Puerto Azul o. Sikat na sikat yan na resort. Cho? Yeah. Oo. Dito na raw tayo sa Puerto Azul. Pero hindi tayo dyan pupunta. Sa Puerto Green tayo. Puerto Green. Sa Puerto Green. Kasi Azul nga pala blue. Dito yung nag-gets. Sa Puerto Green tayo.
Sa green tayo ako sa Sa Asul. Rizal. Kanina pa kami tawa na tawa. Hindi ako nakablog kasi itong isa na naman. Kung ano anong mga pag-joke. Puerto Azul, Puerto Green tayo. Verde. Verde tayo. Ah, Ano ka ba naman, Asul din. Azul yun. Hindi ko pa lagyan sa ulis kasi ko blue yun, di ba? May naswido. May mga nag-aaral. Tawag ka. Yung isa, siyempre, yung kumbaga. Ano na mga gestures? Pag talagang grabe na, nakabitis na yan. Parot. Hindi na ako pa sa Chinilas. Minsan nahiling ko nga niya, ang chinilas, baliktad. Hindi na. Nagdudulak. Dahil, mga gusto mo naan, malnourished na nga ni sige ba? Yung mga galing gurango na ito. Pinakita kami mga unggoy. Tapos sabi ni mama, buti meron pa ditong unggoy. Tapos sabi nito, sa Manila nga ang dami, may basket pa. Minsan nga naka-Louis Vuitton pa. Naka-LV pa yung Puta, naka-LV ang mga Manila. ukay. Jesus, Mario, Safety Divine. Sakit lang yung pangako. Ano naman to? Ano, resort din niya. Ayan, Puro resort na to, nasugbo na to eh. nasa Batangas na to. Oo. Ternate, Nasugbo Road. Okay. Nasa Road na daw tayo. Pero, Patay ka pa, tapos pag ano, uyaw ka lang. Tataka na ngayon. Kung kami na Ano yung narasimda? Okay. Lumakot ang view. Same kawali ang lobster na ano, no? Say something that will make my day. Ambulance. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. Parola? Naurago ng tali, no? Ay, iba ng hangin. Baka ibang ilagyan. Pero same lang naman nasa pico. Kaya ibang ano lang. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go? Diyan ang gagaling ang lobster, Chona. Si Moana. Nandiyan si Moana. Malapit na tayo. Lapit na ba? Ayan na yung dagat. Yan, agad sa igapod na Moana. Nasaan si Moana? Ay, yung ano yata. Ito na. Dali, una, 15 minutes. I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side. Nakaka-drive. Story music. Kanina pa kayo pababa, paliko. Sabi niya, parang hindi, Hindi pa nga magbiyahe sa parang hindi daw natatapos yung biyahe namin. Maragi mo 4 minutes na eh, monkey. Dahil pa dumanan. Inaabot. Kanina pa, hindi namin nararating yung Pico. Kanina pa kami. Hindi naman kayo nawawala. Mahaba lang talaga siya. Ayun na, oh, yan na, oh, yan na. Ayun na, Oh. malapit Ayan na, na. malapit na. Yan na talaga eh. 4 Andyan na, minutes. 4 minutes na talaga. Ayun na, oh. Yan dyan Kanina eh. 7 minutes pero parang ang tagal. Maya? Ay, na may gate. Oh my God. But she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone 'cause I can't move on.
pasok na tayo. Pero medyo layo-layo pa yung konti sa gate ng Pico. Pasok na sa Pico. Ito na tayo sa Pico de Loro. Oh, yun tayo sa Mayna. Sinaluduan ka ni Guy, kuya. Kumano ni? Yeah. Holly. So, dito na tayo. So, dito tayo sa Mayna. Mag-check-in. Nandyan. 6th floor tayo. Oo, kasi may ano yun eh. 6th floor tayo. Ayan, kain tayo ng hopia. Masarap! Sige, sabi ko gagawin sa Brenda Rahon. Anong number natin? 612. Hi, Holly. Why does this kind of look like where we stayed before? What's that? It kind of looks like where we stayed before, but it's not. In Manila. Yeah. Ito yung second floor. Ito yung first room. And then, second room. Ensuite to. Yan. Ensuite. Yan. Tapos, ito yung banyo. So, ito yung banyo. Dito. Sa second floor. Pailawan lang natin. Ayan. No, laki yung banyo. Diyan, toilet. Guys, hala ka ma. Sutra ko yan ang ano. Wag ka. Hindi ko pa kayo nag-tour masyado dito sa Conopat. Magluluto muna ako ng truffle pasta. Kasi si Holly. tama na, Le? Oo, request niya ang truffle pasta ni Mami. Okay. Tama Thank na, you. di ba, Oo, Bebe? okay. As in, para dito sa aking truffle pasta. Secured. Secured talaga si Amanay. Kasi ba daw hindi Pakulo muna tayo ng tubig. And dito, yung kwarto dito, mayroon dito, eto, ipakita ko muna. Yung kwarto dito sa baba. Malapit sa kitchen. Ayan, meron tayo dito yan, bunk bed. Gabi, siguro alauna na ako natulog. Nagluto ako nag-bake ako ng, alam niyo na, favorite. Custard cake ni Father. Pero wala naman si Father. But, ayan. Gawin ang custard cake. Yeah. Okay. Ayan si Holly. Ayan na yung food. Ayan si Mushi. Ayan yung custard cake. Tinapay. Ayan yung ating truffle pasta. And the view. That's the view. Ha? I just dropped her. You drop She didn't get dirty. na. May nagsasalita dun sa country club siguro yun. Basta pa aking kumain guys. Ayan. Malinis na yung table. Soon baby. Gusto niya mag-swing. Kaso sabi ko mamaya kasi mainit. Mamaya kasi pag pumunta na doon, dire-diretso na. Doon na kami magdi-dinner. Hindi na kami muna babalik dito. Ha? Ay sige mother. Ano si ma? Ang ganda ng nito guys. Ilalagay ko yung link nito. Dayman. Ilalagay ko yung link nito. Ang ganda-ganda dito. Sa Myra ba to? Myra A. Hindi. Ano yun? Vitamins. Ganda-ganda nyo. Lumabas kami sa aming room. Room namin is 612A. Yung mga kasama namin, nagnanap. Eto, gusto na maglibot-libot. Did you Yeah, I did. First? Okay. Ang ganda dito, guys. Mamaya or bukas, meron kaming titingnan pang isang unit. Maganda rin doon. Sabi ni mother. Do you like the unit? Yes. The roof? Yes.
Okay, so we're number 6. Yeah, we're 6th floor. Ito yung pinakamataas ditong building. 6. So, sa taas tayo. Maglikot-likot lang kami. Can you put this one? Oh, you right. Yeah. Yung mirror yung elevator. Makulimlim, pero hindi naman umuulan. Makulimlim lang siya, which is okay lang din kasi para hindi mainit. Here, baby, where are you going? We don't know where we're going yet. We're just gonna go with the flow. Tara, we're gonna go to the beach. Welcome to Pico de Lorei. We're heading to the beach. We've got a river as well, but we can't swim in it. And there's also a fountain where there's water squirting up into the river. There's a bridge. Again. Look at that. There's a bridge. Naririnig nyo, parang mayroong event dyan sa may beach. Yan yung pupunta namin. Tingnan lang muna namin. Si Oli nakagat na ng lamok. Lagyan ko pala siya ng off. Pupunta na tayo ng beach. Ayan yung shuttle, libre yan. Pero kami ni Oli naglakad na lang. Congratulations, Mr. Joe! Ayun, bodybuilding event pala ito. About these three gentlemen in front of Huh? one of Looks the like guys. Bali on the beach. Dinudol Yeah, ni Mr. I think so. Joe. So, at bukas. So, ibig sabihin back-to-back race siya. So, how are you feeling, Doc? After that budol talk with Mr. Joe? May run, dito, Big thanks, Sir Joe. Tama ba? Very inspiring kasi si Sir Joe. Of course. Ayun, no? Category, how are you feeling, Mr. Quaresma? How's the water? Parang lamig na. Ang ganda. Feel the water. Bye. We made for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning, but lost time Stand together. by! We'll have our awarding ceremony after the Realize concert. all we've been dreaming. But listen, I don't wanna Our share tentative you leader now. cut A off little time is all 5 that I o'clock, so needed. 5:30. Only you We and have me, babe. Finally, I'm gonna touch the water. That's not. Warm? Lily. Eating ice cream. Tastes like good. Good. Don't drop Mushi. Oh, that's good. Is it warm? Let me give you the little red. Just my legs, Yeah, I but when know. it's my full body, oh, this is good. Meron sila dito parang marathon na swimming, running, yung naririnig nyo. Ang ganda na Pa-sunset na.
Mom, look at that. Ah, banana boat. I want to do that. Ayun, ayun! Ang ganda ng tamis. You cannot do braid, Baba. Because school soon. Diba? Yeah, but you can take them out. Ang dami ng tao din. Kahit paggabi na. Manunod sila ng sunset. Yummy? Are you happy? Oh, we can eat. Nasa shuttle tayo. Yan si Mother. Mother. Si Oli doon sa kabilang shuttle. Punta tayo dun sa beach club. Dito na tayo sa beach club. Swimming ka na? Ha? Ikaw po, hindi ka magsiswim? Don't dive, Holly, ha? Finally! Finally! Okay. Oo. Oo. Oh, Tommy! Oh, that makes me up. Hintayin mo kami dyan, kuya. Come on, Holly. Ano tayo? Basa tayo ng pa. Happy? Like it? Yeah. Oh. Wait, ready, Mom? So dito ko muna pinaswim si Holly sa dagat kasi 6 o'clock isasara daw nila to. So may oras lang dito sa sa dagat. Then yung pool 8 o'clock yung close. So 5:23 na, so meron pa siyang more than 30 minutes. Anytime, Mom, I have to go on the training. Inaabangan namin yung sunset, kaso cloudy doon. Anong oras na? 5:34. 26 minutes magsasara na ang beach. Ang ganda dito. May ano naman? May sad yung ating camera. Upo muna tayo dito. Si Holland doon, tsaka si Lola niya. Dito tayo. Saan mo? Dito? Ganun ko. Ay, si Kuya, oh. Si Pogi, oh. Sa Pogi. Ano na lang, kunting oras na lang. 12 minutes na lang, Kuya. Bukas naman. Bukas. Hindi ko na pinuha, pero pag-alun pa. You're done? Do you wanna go to the other pool? If it's warm. If it's warm. Mm. Oh. Iyo. Nanduman pa. So dito pala kami sa shower room nila. May mga locker dun, oh. Tapos may vanity. Ayan. Dinner na pala kami, guys. Ayan, meron kami lechon kawali. Meron tayong pack bed. And may bulalo din. Ayan yung sausawan. It's hot, ha? And ito yung bulalo ng Batangas. You want more, right? That's good. Dito na lang, oh. Yung sabaw daw, bring. Kasi si Holly, yeah, ano na lang yung sabaw dito. Pakuha mo na yung kay ate.
Para malagay yung sabaw dito. Ito, okay na yun. Kuya, o gulay. Pakbe. Kasi Holly, magkisabawan. Thank you. Kain. Gulay ka. So, may katagalas sila na. Ito na ba? Hoy, kuya, ano? Sige lang ko, wala ko. Okra. Nice, no? Nice da, ano. Kuya, pati siya. Na may lada. Oh. Thank you. Sipakbit na kayo. Gulay. Pati. May lada. Nice sauce. Ang lada. The sili. Ito po kuya. Sige lang. Harap ng kuya. Okay na ko yun. Diba? Sarap nga. Lalo. Kahit pakbet. Masarap? Ha? Yeah. Paano kasi yung gulay? Wala sa yung pakbet nila. Malasa ko yan. Wala sa yung pakbet nila. Malasa ko yan. Ang talaya. War. Mamaya, gabi lang ang buting ni Badong. Hustling girl, we wear the crowns. We made a world for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning, but lost time together. We got the golden, baby, I'm so proud. Realizing all we've been dreaming. But listen, I don't wanna share you now. Tapos na kaming kumain. Ayun yung tira. Masarap yung bulalo. Lahat naman. Pero mas ubos yung bulalo. Ito masarap din. Pakbet. Naglakad-lakad tayo dito. Punta kami sa game room. There's a gaming room. Yeah, there is. I want to go. We're gonna look. Yay. May papuso siya dyan. Oh. Dito kami sa... Yeah. It's too good. Yeah, ito yung isang pool dito. And I got this. Yung doon sa may beach, nagsara yung pool alas 8. Dito raw, 10 daw dito. Maligo ka ulit. Malapit to sa ano, hotel ng Pico. Ayan, oh. So bukas dito si Holly maliligo. Ang ganda dito, oh. Kahit gabihin ka na Holly maligo dito. Pa doon, sa kabila, ayun. Doon, ang daming pool. Ito yung hotel. So ito yung hotel ng Pico de Loro. Ito yung lobby. Lobby ng Pico. So, ito na yung Club Pico. I know. So, pwede dito maglaro yung mga bata, yung mga babies. Game lounge pala to, hindi to. Yung hotel pa doon sa before nito. Ayan. Mayroon daw ditong bilyaran. Pasok tayo dito sa bilyaran. Meron din silang bowling. Ito naman, kung gusto nyo mag-video, okay, ayan, music lounge. 1, 2, 3. Ayan yung restaurant.
Akyat tayo dito. Dito sa taas, fitness center, badminton court, basketball court, squash, table tennis, game room, Palmera function room. Tennis court. Dito yung badminton court, tsaka tennis court. Badminton lang ata. Nandito yung fitness. Ayan. Papasok tayo dito sa restaurant nila. Kumain na kami, pero tingin lang. Thank you. Okay, so ito yung Pico Bar. Ayun yung Pico Bar doon. Pico Bar. Then, dito yung Pico Restaurant. Lang muna tayo dito. Nilakad namin yung ano eh. Saan kami galing. Tapos na kaming kumain. Pero dito kami sa Pico Restaurant. Sa kabila to. Kanina, yung dinner namin, doon kami sa ano, sa member club lang yun, exclusive. Ito naman, kahit sino pwede dito kumain. So, yun. Nag-order siyang ano, fries, cheesy fries. Nagpapaantok, 9:31 na pala. Cheesy fries. At saka you can beer. Thank you. So, ayan na yung choco banana milkshake. So good. If it was just a banana shake. Yeah. And meron din tayo ditong mini pizza. Diba? Is it good? Good. Better try. Ayan yung cheesy fries. Good? And ito pala beer ng aking pinsan. Ayan. No, not that one. This camera. Guys, yun na pala yung vlog natin. Alas 12. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you in my next one. Good night, guys. Time, so